weather update para po dito sa so mino-monitor natin na uh, si uh, super typhoon na uh, Kiko no Ayun nga po no sa ating uh, available data eh ang pinakasentro nga po nitong uh, si uh, super typhoon Kiko ay nasa coastal water na po yan ng Itbayat, Batanes. At kung mapapansin nyo nga po no yung pinakasentro niyan ay halos yung kaniyang uh, mata ay uh, nawala na. At ito nga po ay nandito na yan sa area ng uh, Uh, itbay itbayat batanes tinataglay pa rin ito no yung lakas na abot ng 205 km per hour malapit po yan sa gitna at may pagbugso na abot na 250 km per hour ang uh, direction niya po yan ay uh, north north uh, westward sa bilis na 15 km per hour at tayo naman po sa uh, Japan agency pa rin no uh, ito nga po ay uh, isa pa rin na uh, super typhoon na abot ng 270 km per hour ang kanyang lakas at uh, sa pag-asa DOST naman po ay uh, ito isang uh, high intensity typhoon category. Kung mapapansin natin no, yung lawak nitong nasabing si uh, Super Typhoon na uh, Kiko ay uh, umaabot pa rin po yan no, hanggang dito sa may uh, parte ng uh, Metro Manila at dahil nga po kung mapapansin nyo no, yung ating habagat ay uh, hinihila nitong si uh, super uh, typhoon na uh, Kiko. So tignan naman natin yung kanyang forecast track. Ayun nga po dito sa forecast track ng uh, Japan Agency ano na posible nga po na by uh, mamayang ng uh, alas 8 ng uh, gabi ay uh, ito nga po ay dumikit dito sa parte ng uh, Taiwan at by uh, Sunday uh, 8 AM ng umaga uh, bahagyan na po itong hihina. At uh, pagdating naman po ng uh, Sunday ng gabi, posible nga po na yung pinakasentro nito ay nasa far line or nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility at tuloy ang po humihina ito na nasa 185 km per hour. Kung mapapansin natin, ano, ito pong isang uh, low pressure area dito po sa atin ay uh, pumasok ulit sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Again, hanggang sa ngayon po, mababa pa rin ang chance niya na maging isang uh, ganap na bagyo. Ito naman po yung pinaka malapitan no, na view natin para dito kay Super Typhoon Kiko. Kung mapapansin nga natin ano, yung pinaka sentro niya ay dito po yan dumaan sa pinaka coastal water lamang nitong uh, Basco Batanes. At uh, sa ngayon nga po ay andito na siya sa Maya uh, Itbayat. Uh, makikita natin ano, yung lawak nitong uh, uh, si Super Typhoon Kiko ay naapektuhan pa rin ang malaking bahagi ng uh, Ilocos Norte, dito po yan sa may Tugigarao hanggang Ilocos Sur. Umaabot, umaabot pa rin po yung kanyang mga kaulapan hanggang dito po yan sa may Baguio, sa may Isabela, sa Aurora. At uh, kung mapapansin natin na ano, posible pa rin tayong makaranas dyan na may pabugso-bugso ng hangin at uh, malalakas na pagulan. Dahil pa rin po yan dito kay Super Typhoon Kiko at yung ating uh, Habagat. Ayon naman po sa ating bagong pagkasa DUST, ano, nakataas pa rin ang signal number 4. Dito po yan sa area ng Batanes. At signal uh, number 2, uh, uh, dito po yan sa Babuyan Island. At uh, dito po naman signal number 3 sa Babuyan Carlos. At kung makikita naman natin ano, dito po sa Ilocos Norte, sa Apayao at Cagayan, binaba na po sa signal number 3. Ah, uh, number 1 rather. Kung mapapasin naman natin sa forecast track ng bagong pag-asa dioristik, hindi pa rin po sila nagkakalayo. ng forecast track ng ating uh, Japan Agency no by uh, 8 nang ng uh, September 12, andito na po 'yan sa kalagitnaan ng uh, coastal water ng Japan at ng uh, Taiwan at pagdating naman po ng uh, uh, gabi no ng uh, September 12, posibleng po nandito na po 'yan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito naman po yung mga lugar na posibleng pang makaranas ng uh, mga pagulan ngayong araw. Kung mapapansin natin ano yung habagat na hinahatak na itong si Super Typhoon na Kiko ay nakaka yan hanggang dito po yan sa may area ng Kalapan, uh, Mindoro. At pati po dito sa may Metro Manila, posible pa rin po tayo makaranas dyan nung ating uh, malalakas na pagulan at minsan minsan may pagbugso. Hanggang dito po yan sa may area ng uh, Impanta Quezon, Pulilio Island. Makakaranas pa rin po tayo ng mga pag-ulan. Dito po yan sa malaking bahagi ng, uh, ng uh, Northern Luzon. Makakaranas pa rin po tayo ng malalakas na pag-ulan. Dito naman po sa may uh, Bicol area, kung mapapansin natin, posible na lamang po tayo makaranas dyan ng mga pabugso-bugsong pag-ulan. At dito naman po sa may... Uh, Parte ng uh, Visayas, kung mapapansin natin ano, yung linya na yan na uh, may mga kulay uh, azul at saka kulay uh, orange, yan po ay posibleng makaranas ng panandaliang pagulan. Diyan po yan sa may Cebu, sa may Katbalogan at maging dito po sa Legazpi, Aroha City. Dito naman po sa may uh, Mindanao, kung mapapansin natin, magiging maganda po ang lagi ng panahon. Uh, posible tayo makaranas dyan ng uh, may hina at katamtamang pagulan lalo po yung pagdating ng hapon. Dito naman sa may palawan, magiging maayos na rin ang lagay ng panahon, makakaranas na lang tayo ng mga may hina at uh, paminsan-minsan may pagbuhos ng ulan. Ito naman po sa ating advanced weather forecast by uh, September 12 nga po. No? Posible nga nadidikit na dito si uh, uh, Super Typhoon Kiko at dito po ayon sa European Centre, ito po ay mag-intensify pa. So kung uh, pagdating po ng uh, alas 8 ng umaga ng September uh, 12 no didikit po yan dito sa coastal water pa rin ng uh, Taiwan at uh, as a super typhoon pa rin po yan ayon sa European Centre at pagdating naman po ng uh, alas 8 ng gabi no dito po yan makakalabas na po yan ng ating Philippine Area of Responsibility at September 13 kung mapapansin natin makakaranas pa rin ng mga pag-ulan dito po yan sa may uh, Extreme Northern Luzon at ilang bahagi ng uh, Northern Luzon. Dahil nga po yan, meron tayong umiiral na habagat by uh, September 14. Tuloy-tuloy po makakaranas pa rin po tayo ng mga pagulan. At pagdating po ng September uh, 15, ang Visayas area po posibleng makaranas pa rin ng mga pagulan. By September 16, mapapansin natin ano, meron tayong uh, isang uh, posibleng sama ng panahon na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At pagdating nga po no, ng uh, September 17, ito nga po, meron tayong isang posibleng nga uh, mahinang bagyo na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po, ito pa lang po yung ating available data para sa ngayong araw. So, tumutok po tayo para dito sa binabantayan nating panibagong sama ng panahon sa susunod na linggo. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.